na mo mga nanamig kuan mo kay pagdunggo na mo. Nadunggo may igog yung mga alas 6. Bibi, amping ka dito, bi. Amping ka diha, bi. Ay, muli ako. Na po inabot mo. Nabo. Ha? Muna yung gamay nga tugo, no? Ako to, biyahe naman itong magbuwan. Gamay nga tugo. Ikaw ba na ko?